So what's up guys at magandang araw sa inyo. Welcome dito sa Bymax TV. Guys, dito sa video ito ay i-share ko sa inyo kung ano ang mga dapat gawin para madali kang makapasok or makapag-apply ng trabaho dito sa Japan. Okay, so ang i-share ko sa inyo guys is based on my experience. Okay, so meron tayong tatlong pag-uusapan dito. Number 1 is agency, number 2 is choosing skills, at number 3 is interview. At kung bago ka pa lang sa channel na to, is mag-subscribe ka na at click the bell notification para ma-notify ka every time na may upload akong video. Okay, so ngayon simulan na natin guys. Dito tayo sa agency. Okay, bago ka maghanap ng trabaho, syempre ang una mong gagawin is maghanap ka ng agency. Okay, at doon sa agency is hingiin mo yung requirements. Okay, dahil kung ano yung ibibigay nilang requirements, yun yung kukunin mo. Kasi pag requirements ka mauna, posibleng kulang pa din yung requirements, so posible na masasayang yung oras mo or kukuha ka na naman ulit ng iba pang requirements, no? Siyempre, siguraduhin mo yung agency na legit siya or licensed by POAA. Okay, dahil pag hindi po legit ang agency is posibleng masayang yung time mo at pera mo. Dito sa pagpipili ng agency is marami tayong kailangan i-consider, no? Pag yung pinili mo na agency is marami kang competition or maraming nag-a-apply na mga applicants, okay? Yung chances mo na matanggap is maliit din. So kung kunti lang yung nag-a-apply sa agency na yon, malaki yung chances mo na matanggap. So alamin nyo muna kung gaano kadami yung competition nyo. Para malaman nyo is magtanong kayo sa mga nakapasok na sa agency na yon or mga kakilala nyo na nakapag-Japan na. So pwede nyo silang tanungin kung ilan silang ini-interview at ilan silang natanggap sa agency nila. Okay, para may idea ka doon. At pwede mo ring tanungin yung mga nag-aaral na ng Japanese language or Nihongo, dahil yung mga nag-aaral na dyan is 100% na natanggap na sila sa interview, no? So tanungin mo kung ilan silang ini-interview, yun nga, at ilan silang tinanggap. Okay, in my experience, nung ini-interview kami, out of 5, tatlo kaming kinuha at yung pang-apat is reserve. Okay, kailangan kasi nila yung may reserve dahil pag magbaback out yung isa, okay, isa namin, tatlo kami natanggap, tapos pag magbaback out yung isa is kailangan yung reserve siya yung kapalit nun nung nagbaback out, no? So yung chance sa agency namin na ina-apply namin noon is nasa 80 or 70 to 80%, no, ang chance na matanggap ka doon. Dahil konti lang yung competition, okay? Hinahanap ko kasi yung agency na konti lang ang nag-a-apply. So ngayon, pag makuha mo na lahat ng mga list of requirements, ay bumalik ka sa agency at papaline up ka. Dito sa pagpapaline up, meron tayong tinatawag na choosing skills. So dito sa pagpili ng skills, isa din to sa pinaka-importante, okay? At ang karamihan is dito sila matatagalan. So for example, ang gusto mong skills is factory worker, okay? Tapos ngayong buwan is ang hiring is construction worker, okay? So example, di ka nagpapaline up dahil di mo gustong maging construction worker, okay? So hintayin mo next month. So ang hiring na naman is iba na naman, palagay natin farming, okay? So medyo matatagalan ka dahil hintayin mo pa kung kailan mag-hiring ang factory worker, okay? So in my case, in my experience is kung ano yung hiring sa buwan na yon is nagpapaline up ako agad para madali ako matanggap, para makasave ako ng pera at oras. So actually may mga tao ding nagtatanong sa akin na, Bymax, oy, gusto kong magtrabaho ng office worker. So actually guys, yung mga skills na ganyan, pang opisina or computer or IT ka man, mahirap yan dito, no? Dahil ang pinipili nila, ang demand na trabaho dito sa Japan is like construction industry, farming industry, at factory working. Okay, so bihira lang yung magtatrabaho sa opisina dito. Pag opisina yung pipiliin mong trabaho, wala ka ng space nun dahil ang mga Japanese na ang nagtatrabaho sa opisina, okay? Example po sa mga demand na trabaho dito is like construction industry, like carpentry, plumbing, backhoe operator, or steelman, at marami pang iba, no? At dito naman sa
farming, so dairy farm, poultry farm, vegetable farming, yan yung mga example sa farming industry. At sa mga factory worker naman, pag factory kasi, example, mechanic, okay, mechanic at sewer, like woodworking, at marami pang iba, marami talaga guys, no? Okay, so number 3 is interview. Okay, so dito sa interview guys is kung akalain mo yung mga Japanese is napakasimple lang talaga yung tanong nila eh. Yung kadalasang tanong dito sa interview is about sa sarili lang talaga at about sa experience mo. So dito sa interview is kailangan may self-confidence ka eh. Okay? Kasi pag nagsasagot ka ng tanong tapos nagkabulol-bulol ka or palagi kang gumagalaw, 'di ba? So malaki yung minus nun, okay? So wag mong gawin 'yon. Pero wag din naman over self-confident, okay? Dahil pag yung nag-i-interview sa iyo is mas malakas pa yung confident mo kaysa kanya, wala na, finish na. Okay, next is meron tayong tinatawag na KISS. Keep it short and simple. So kung gaano kahaba yung tanong, yun lang yung sasagutin mo. Okay? Wag yung itatanong sobrang ikli ng itatanong pero yung sagot mo is grabe napakahaba na etc. etc. Yan yung isang pagkakamali pag sumasagot ka ng interview. Okay? At meron din tayong tinatawag na heart to heart talk. So ano ba yung heart to heart talk? Paano ba yun? 'Di ba? So syempre pag ini-interview ka, dapat kailangan pag sumasagot ka with feelings siya, with emotion, okay? Wag yung parang nag-memorize ka sa ano mo, sa sagot mo. So, ano yon? Malaking kamalian yon, no? Dito naman sa biodata, okay? Sa biodata kasi guys, yung iba dito sila magkakamali. Dahil yung nilagay nila na experience, span of 5 years or 10 years, lumagpas sila, no? Sobrang dami yung ilalagay nila na experience doon, like 5 hanggang 10 na experience, no? So kung ikaw employer tapos tiningnan mo yung biodata ng nag-a-apply sa iyo as an employee, no? Tapos napakadaming experience, so masasabi mo na itong employee na to parang palukso-lukso to, parang hindi gusto yung mga trabaho dahil sa sobrang dami ng trabaho na ina-applyan, no? So isa din yan sa mga iwasan natin pag sa interview, okay? So actually guys, yung interview namin is 1 click lang sa awa ng Diyos, no? Kaya nga sinishare ko sa inyo itong experience na to dahil alam ko na meron kayong makukuha ng idea dito, no? So I hope may natutunan ka sa video na to at kung meron kang iba pang tanong or meron kang ibang gustong ma-explain at ay mag-comment ka lang dito sa comment section para masagot ko sa next video, okay? At kung nagugustuhan mo itong video na to, paki-like at paki-share na din sa mga tao na nangangailangan ng idea na katulad nito, okay? At huwag kalimutang mag-subscribe at hit the bell notification para ma-update ka sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat and this is by Max. Ingat.